What's up guys? Ako po si Tim at welcome po sa Our Kitchen TV. Ang episode po natin ngayon, magluluto po tayo ng buffalo wings. Pakpak ng manok. At ang mga ingredients po natin, meron tayong cornstarch, harina, brown sugar, ground pepper, bawang, asin, butter, lemon, banana ketchup, patis. At dahil wala tayong tomato sauce, pwede naman itong, so umpisa na natin guys. Hahatiin lang natin sa dalawang pakpak natin. Dapat ganyan siya guys, makaiwalay. Kung gusto niyo magluto nito guys, simple lang. Tsaka mura lang to. Yung manok, 200 lang gastos nito. Siguro 400 plus. Meron ka ng buffalo wings. Lahat-lahat na yun. Sa manok 200, tapos sangkap 400 guys. Tingnan lang natin sa dalawa. After natin siyang maputol sa tigdadalawa ng ating pakpak, start na tayo mag-marinate. Lagyan lang natin ng ground pepper, salt, at lemon. Okay lang naman kahit wala kayong lemon. Pwedeng kalamansi ang gamitin natin. Optional lang. Ganyan lang natin guys. Para kumatas lalo. Ganyan natin ang lemon. Make sure lang na malinis ang kamay ha. Ako nagugas naman ako eh. Tsaka ganyan talaga ang lutong Kapampangan. Kinakamay. Kinakamay kaya lang. Dahil maghugas. Nagugas naman kami guys. Lemon. Sarap. Haluin na natin guys, pero dapat malinis ang kamay. Huwag kayong baby tao guys hanggang dulo. May shoutout pa tayo mamaya. Kung napanood nyo yung Crispy Pata episode natin, yung episode 42, yung mga nag-comment doon guys, shoutout na naman natin mamaya. Yan na guys, after natin mahalo ang manok, marinate lang natin to at least 30 minutes. Pwede na siyang iprito. Hello guys, after ma-marinate ni Mr. Kitchen yung ano natin, manok. Yun o. Ilang minutes ba to? 30 minutes. 30 minutes, no? Gawa na tayo ng breading yan. Bali, halo lang natin yung harina, cornstarch, konting pepper, saka konting Salt. asin. Mga kalahati lang. Mix na natin. Haluin lang guys. Ganyan lang. Magaling tayo maghalo. Galo-halo. Then, after nito, kakahalo. Pag halong-halo na talaga siya, kunin na natin, didip na natin yung manok.
Naghugas ako guys, so malinis yung kamay ko. Kaya, pwede natin silang kamayin. Yan. Oh. Ay, kalasan na nito. Then, ano natin? Dito. Tip. Oh. Ganyan lang. Kukoat lang natin sila sa ano. Yung kailangan, balot na balot sila guys. Harina. Mabilis lang to guys. Easy luto. Hello! Ganyan lang. Yan. After nito, Wala pang 500 ang gastos yan guys. So, dami na. Pambuong pamilya na. mura lang to, mura. After natin ma-coat guys, prito na natin. Hindi naman tatalsik yan guys kasi may harina. Nakatumalsik guys. Yan guys, habang nagpiprito si Mrs. Kitchen, isa-shoutout ko muna yung mga viewers natin sa Bambantarlac. Ito ang mga solid subscriber to. Ang Pamintuan family, Solid yan lalong-lalo guys. na si Christopher Pamintuan, si Mrs. Carlota Pamintuan, si Mr. Fernando Pamintuan. Focus mo sa At kanila. sa Korea po, si Ate Raquel Pineda from Korea. Ate Si Kay. Jenny Ann Pineda from Vietnam. At si Mr. Israel Ordonez po ng EPSA Pulong Kakutod. Solid subscriber din po yan. Simula umpisa nanonood na yan. Si Ronald Borja ng Barangay Tela Bastagan, San Fernando, Ayan, Pampanga. solid subscribers yan guys. Special mention ko lang guys yung family ko. Sa Samar, yung Vinyas, Lacaba family. Saka sa Palo Leyte. Yung Cartalia at Mindasa family. Special mention, Ate Janice Mindasa Tenebroso. Kaite. Shout out ko lang si Jenica Meneses ng Pulong Kakutod. At saka lahat ng admin staff ng Barangay Hall, Pulong Kakutod. Hintayin natin maluto, guys. Hi guys! Bababait yung mga ano nila yan. Share ko sa akin. Lahat ng staff ng Barangay Hall, Pulong Kakutod. Ay, babait ng mga staff niyan, guys. Solid. Bababait. Dito na, guys. Tayo lang natin maluto guys. Pag medyo golden brown na siya, yun, pwede na natin haluin. May second batch pa mamaya yun, tayo natin maluto. Yan, post na lang. First batch. Yan, Hanguin na natin guys, gato na siya. first batch. Ito ang first batch, may second batch pa tayo. Luto na. May bandi pa siya. Pwede na. Yung saktong golden brown lang siya guys. Huwag naman masyadong dark. Lutong-luto na siya. Salang na natin yung ating pangalawang batch. Ito na mga karin. Guys, salagyan natin yung pangalawang batch ng manok. Yan. Kaya natin maluto. Okay na yun. So yun guys, after maprito ni Mrs. Kitchen ang ating manok, lalo pa nating pasasarapin to gamit ang ating sauce na gagawin. Magigisa lang tayo ng bawang. May konting mantika na pala to guys. Ganyan yung technique dyan guys. Pag gagamit kayo ng butter, dapat may konting mantika muna kasi agad nasusunog ang butter.
After maluto ng bawang, lagay na natin ang ating butter. Kalahati lang siguro. Sunod na natin ang ketchup. Siguro kalahati lang nito guys. Tansya-tansya Special lang. mention po pala sa aming solid supporters and subscribers na si Kumaring Lerwina, Calma, and family. And kay Sunod na natin David, ang Billy, Elma, Carbunco, and tomato family. ketchup. Shout Dahil wala out po tayong sa tomato inyong sauce, lahat. pwede naman At to, kay optional. Darang Saning, shout out sa asawa niya. Shout out po. Kalahati lang to guys. Halo lang natin. Yan, nahalo na. Sunod na natin lagyan ng konting toyo. Tansyahin nyo lang guys. Nasa panlasa nyo naman yan kung gaano karaming ilalagay nyo. Lalagyan din tayo ng konting patis. Sunod na natin ang asukal. Yung asukal kung gusto nyong marami, kayo nang bala. Yung iba kasi gusto matamis. Hintay lang natin malusaw ang asukal. Ito na ang ating sauce ng buffalo wings. Lagyan na natin ng paminta. Konting-konti na lang guys, mukbangan na naman. May shoutout pala tayo mamaya. Yan guys, luto na ang ating sauce. Ilalagay na natin ang pritong manok. Halo lang natin dito sa sauce natin. Prito pa lang, ulam na. Paano kaya kung may sauce pa? Haluin lang natin. Kailangan makot lahat ng manok. So guys, ito na ang ating buffalo wings by Our Kitchen TV. Kainan na. Kain Kain tayo tayo, guys. Kain na. Wow, sarap nito guys. Bilis. May special guest kami guys. Si Kingsley James. Hi guys. Sarap. Hi. Say hi to the vlog. Sarap. Nood lang kayo guys, may shoutout na naman tayo mamaya.
Ang sarap. Papadila ka. Malasa, no? Masarap na mura pa. Wala pang 500 ang gastos niyan, guys, oh. Ang dami. Baka isang iwa ka lang, solve ka na. Kain tayo? Kain tayo guys, sabihin. Tumansik. Tumansik. Cheers tayo. Cheers. Lambot. Cream. Walang kutsara na. Guys, mamaya, lahat ng nag-message sa last vlog namin, Kain tayo guys. sa shoutout po namin kayo. Lahat ng nag-message. Kaya kung may mga message kayo guys or request sa amin, just leave your comment down below. Harap. Shoutout namin mamaya, guys, yung nag-comment dun sa episode 42 natin, yung crispy pata. Yung last episode. Hintay lang kayo, guys. Sarap. Buffalo wings. Kung ano yung ginamit? Kung legs, ano tawag dun? Buffalo. Legs? Legs. Buffalo legs yun. Kasi ito Pero- wings eh. Okay lang naman, guys, kahit anong gamitin yung parte ng manok. Isa lang naman lasa yan, ah. Tatansyado nyo yung angkat. Nasanay lang tayo sa wings dahil matcha. Sarap. Yung mga viewers pala natin sa ibang bansa, mga OFW natin. Marami rin nagko-comment yung mga OFW natin, ah. Also, Mr. Ray Jackson, yan, masugid na subscribers natin. Yan, si Mr. Ray Jackson from Chicago. Wala pang face reveal, nagko-comment na yan. Yung kamay pa lang yung nakalitaw. Tapos Saka yung nagluluto ako. friend ko sa Hong Kong, Marie Chris Criado. Shout out. Shout out, Chris. Musta? Yan lagi nagko-comment yun. Si Albert Yalong, yan. Albert. Unang video pa lang. Episode 1 pa lang, nag-comment na siya. Ayan talaga yung Hanggang ngayon. legit subscriber. Si Albert. Kasama nyo sa Catch and Cook yun, no, Dad? Oo. Susunod na episode pala, guys, meron kaming catch and cook. Baka nyo, guys. Mamimingwit kami ng tilapia. Babalik uli kami sa Minalin, Pampanga. Pati buto masarap. Pati buto. Nanood siya kasi 30 minutes marinated siya, no, Dad? 30 minutes. Talagang nanood Sabay siya mo, hanggang buto. Lasang-lasa ang butter, nut, sarap. ketchup. Guys, oh. Isang hiwa lang, oh. Sold ka na. Solved na. Ako nakatatlo na.
Pwede pang ulamin yan hanggang gabi. Nakaisa ka lang, 3 na sa akin. The best. Malasa siya hanggang buto. Nanood siya talaga. Nanood hanggang buto. Lambot to, guys. Comment lang kayo guys kung anong suggestion nyo, kung may suggestion kayong gustong i-vlog namin. Comment lang kayo sa vlog namin. No, Dad, para may idea din tayong kung ano i-vlog natin. Para makakuha kami ng idea. Lulutuin namin nun, guys. Kapampangan style. Request kayo. Halimbawa, itong niluto ko na to. Yan yung recipe ko kasi kung sa iba, may ibang sangkap sa rin na nilalagay dyan. Conforme naman sa lugar yan kung saan sila, yung nilalagay na ingredient dyan, iba naman. Busog. After nito, shoutout tayo na, Dad. Okay na? Ang luto ng labas, no? Anong masasabi mo? Sa talking. Anong masasabi mo? Shoutout sa mga kaklase mo. Shoutout mo. Sa mga kaklase ko dyan, grade 2. Santan. Yung teacher mo, ganun. Shoutout mo si Mrs. Ramos. Nanonood dyan, no? Wala man nang kilala sa mga kaklase Ay, Tita Ruby Tolentino, shoutout. Opo. Tita Ruby Tolentino, shoutout. Tolentino family, Pineda family yan. Kay Tita Gemma Calagwas and Rohel ba yun, Dad? Tito Toti. Rohel Calagwas, shoutout. Kay Tito Tots Calagwas. At kay Pineda. Yun. Kay Ann sa Vietnam. Shout out. Si Ayla, yan. Kay Ayla Kim sa Korea. Shout out. Yan mga ano namin yun, guys. Family. Kay Ate Rowena Mendaza ng Palo, Leyte. Shout out. Ate Rosana, shout out sa'yo. Alam kong nanonood ka. Kay Kuya Wancho Cartalia, shout out. At sa mga hindi pa namin nababanggit, guys, alam nyo na kung sino kayo. Maraming salamat din sa inyo. Ay, mga nag-sponsor nung minsan, no? Mga nagpadala, nag-sponsor. Thank you. At dahil dyan, guys, tapos na kaming kumain. Na kami. Sana kayo rin, natakam kayo. Magsha-shoutout na tayo sa mga nanood dun sa ating episode 42. Yung Crispy Pata. Umpisa na natin, guys. Boy Construction TV. Shoutout. Shout out. Ami Fajardo NC, shout out po. Pinoy Food Preparation. Shoutout po. Shout out po kay Nina Sari-Sari Store. Marie Chris Creado. Shoutout po. Ayun, friend ko yun. Shoutout po kay We Think IO12. Shoutout po kay Lenny Lin Life in Germany. Shoutout po. International Tracker, shoutout. Fake Away. Shoutout. Kay Mr. Ray Jackson, shout Hello, sir. out. Celis Celis Vlog. Vlog, shout out po. Kay Ma'am Shiz Vlog TV Official, shout out. Kay Ate Raquel Pineda. Shoutout po. Ate kay shout out.
Kay Ami Mix Vlog USA. Shout out po. Papa Ambets Vlog, yan, maraming bibi yan, mga maraming alagang hayop. Kay Horseshoe TV. Shout out. Kay Dioverly Oslaman, shoutout po. Inday Marilyn TV ko. Shout out po. Jolian TV, shoutout. Shout out po kay Letitia's Kitchen. Gardening Perth, Western Australia, shoutout po. Lina Dikinia. Shout out po. Angel Face TV, buddy, musta na? Shout out. Kay Blue Tears TV. Shout out po. All About Mom, Me, shoutout po. Shout out po kay Ronald Borja. Nal, may shoutout na ka na, thank you. Tayo. Doña Elena, shoutout po. Shout out kay Mr. Alberto Yalong. Yan, solid dyan, Albert. Canada. At sa kaibigan ko, si JR JR Pagaduan. Shout out po. I-share ko lang po yung picture namin ni JR Pagaduan. Ito, ting! So, dyan na po nagtatapos ang aming munting vlog. Sana po nag-enjoy kayo. Don't forget to like and subscribe. Thank you guys. Yung next video po ha, yung sa minaalin kami, mag-catch and cook, abangan nyo po. Thank you.